Today is our exam day, final exam day, and as of now, padulong mi sa SM. Ay, ambot, padulong mi sa mall kay para mananaw mi og Pitch Perfect 3 or Insidious ambot. Then after mag-stop, so yeah, this vlog is gonna be dope, man. This gonna be dope. So nag-lunch pa sila karon. Nag-lunch pa sila. Hello, kumakain sila ngayon. Kel, ano masasabi mo sa taste? Yummy! Yummy! Bye-bye, step po namin. Starbucks lang may. Salamat sa pagkaon. Bye! So, karon pa mi sa balay nila. Balay? Pato mi sa balay nila Audrey kay para mag-ilis si Audrey, no? Yeah, mag-English siya. Yes. So obviously, we're here in our campus, outside our campus. So pumunta kami ngayon sa bahay ni Audrey kasi balak niya mag-bihis. Kasi, tignan niyo naman ako, bihis na bihis naman talaga. Gucci, oh my gosh. Nami diri sa balay nila Audrey. So, karon nami sa SM guys, kay mananaw may Insidious pero dapat Pitch Perfect unta kay hadlok man pero kayanon so yeah. Yeah. So mo ni sila kung mga true friends, si Rochelle, si Stephanie ug si Danril. Kani kay fake lang na. Atik lang. Na itapol lagi. Apirbeng. Freebies ba? Tomat. Right, nakakuha namin. Insidious. Yeah. So, as you can see, we're inside of SM. So ngayon, dito na kami sa loob ng SM. So papunta na kami ng Cine. Tapos na din kami bumili ng ticket. So we're just waiting for Aprilin Jamaica Lorraine. Yeah. Hi. So nami sa SM karon. Wait, tuman. Ana. So kani OA kining bayanan ni. Actually daghan kay mi. Praktibo klase na mo nangadto. Yeah, napagay sila oh. Yun na pa mga lalaki dito. 2 hours later. So nauman na tanaw sa kuan. So itanaw mo diri. Grabe. So nauman na tanaw Insidious niya. Kumusta man to? Ha? Blockbuster. Blockbuster. Hello, 3 viewers. Gustusan ni Moy. Grabe mong kay ka. Ladon na picture na sila doon. Ragalos ang tibok. Gemini ang mananaw bay. Oo, kita na ninyo. Ragalos tibok. Gemini ang mananaw. Gaya, oy. Sama na. Ako, be. So, maraming tanog Insidious and padto na mi og backstop magkaon mo dito. Busy pa kayo sila. Alam mo na kay na So, hi, hello guys. So, grabe siya tayo kaya mga experience ato na nanood yung big Insidious. Like, oh my gosh, marabaka. Tingnan ko tani mo nga export. Karo kayo. Mo dito. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Rosh. Mo to magindangan. So nabot na mi diri sa box up. Nana mi diri sa box up and sayo kay mi. Ay, special thanks to my videographer. So nami diri sa box up and plano makaon kay syempre super po sa box up. Unya pa sila mga 5 PM mag-open.
ngayon si Vince. So hi, hello guys. So now we're here at outside of Box. Okay, dili pa sila. Okay, wala pa sila open. Look at. Shoot, ay nga nung nabot ako ang cellphone. Hi, Lor. Okay, 1, 2. 1, 2. Guys. Ano, joke para sa ito. Ay, dito mo sa likod sa kamera gikan. Uy, wala ko rin stop. Sige lang, makatala. Ay, sige lang, Ay, Paglayo mo kay maisyo mo. Ikaw, wala ka. Aray, Kelvin! Sila ko, wala tamak na niya nagsasabi. Pero, bakit na? Hola, we're gonna happen. We're gonna shing. Okay. Oh. Lamig lagi na. Dagan may pagkaon sa una. Ako may kakuha sa imong pangkaon. Or game po. So natin nakita diri nga shoot sila. Ginagamit nila nga po ang kamera. Grabe mo na ang kamera ilang ginagamit pang ambot ng photoshoot nila. Ang mura siya tanga. Okay, bye, leave na ko. So naman diri hayag pa kayo pero manulod na may yan. Ano, na naman po Jay siga-siga and okay naman pero murag afford lang na magsulod nga ano. Yeah. So, right now guys, is akong paliton is sa Swirls na store. So, akong gipili is blueberry na cheesecake. Here. So, it's only 99 pesos guys. So, you need to come here. It's worth it talaga. Thank you po. So, yeah, as you can see, it's color violet. Hi, Kelvin! Here. So namin diri ron and nagpalit ko og kani. Aling paping salo-alo sponsor na dis. Alo, magpakuha na siya, magpapil. Inay bibi. So actually sayo ra jud kay mi para mag-apil og ano, ha? Ano, no way. Yan, sorry, may video niya kami. Yan ha. Apil ako. Okay, katuwa mo ka ng concert niya, nakinigil ako challenge na. Ano ni G? It's, I don't know, it's leche flan? It's leche flan. I don't know. Mais. So kung mag-practice daw maasa. So this is my swirl. It's so yummy guys. Pero kasi niya mag-building. Look at the blueberry. Dili gani, bro, pasabot man sa place. Kaya mag-apon kay pasabot mag-apon. Domo mashed soya. Ano ba ka na? Kanang ano, Kevin? Gaya din yung Kevin. Sa palay na lang ko practice. Ay kaon. Ay kaon.
nyo? Obvious man. Ano yan? Kape. Ah, kape pala with gulaman. Oh my gosh. Ano siya? Sa'yo, Audrey. Ah, food coloring. Ha? Taka, lahi mo gano'n, pasabot ka na yung mga Bakit di kang no? Tiyo. Saan nakakanta gani? Wake up, Mel. You count me in. Ay, okay. Na. Ah. Na. Wait for a while now. You got me feeling like a child now. Every time I see you walking past. Ay, na may guy na work. Uy, huwag. Kanta, uy, huwag. Yan, sumol. Yan, sumol. Dili, lamin siya, wala lang, nagpalang ko. Meron no. Hi, Vince! What? Hello, Jay. Hi, baboy. Yeah. Picture ta, kita. Quarter to 6. Ano mga picture? Tarong nga diyan ha. Wherever you go. Saan yung photographer? Always know. Hi, Lord! Kasi mo ang order. Sana. Wala sang tao. Magilawad ako. Wow. Balik ko. Wala mo balik ko. Uy, pa-churcher naman na si Apo Siap Siap. Ay, gulay. Ay, gulay. mo? Repalit mo. Ah, ka nagpalit. Tag 79. Burger bean, burger. Wow. Pati lawak ko. Ito ba ka ni? Ate lawak ko. Ay, nay, gulay. Dagan ng gulay. Uy, okay lang gud basta naigulay para dili sungkol. Girls, ang yampi, ayang Okay, go. alamate. Yung pagtilaw sa... Nakatilaw na ka sa... Wow. Red corner. Wala pa. So, how's the taste? Okay. Ang ano ko doon niya, mag-video ka. So, karon. So, naglalakad kami ngayon papuntang Carnival. Malapit sa G-Mall. So, malapit na kami. So, ngayon. Yan. Hi, Lor! Hello. Hi, Piang. Hi, Gian. Wow naman talaga. Scripted. So, nandito na kami. Ano na tong street? So, sa may Torres. Tayo, anak ko. Sa may JP Laurel na po kami. Ang galing nga lagi. Montage. Abi na ko. Taligsik na, Jude. Abi na ko kanang ano, kanang gamay-gamay nga. Hello guys, we're now here at Korea! Pagbayong mo, no. So, karon padulong mi sa Carnival kay mag-carnival sila. Kami di ay kami. And karon na kami sa may G-Mall na unahan sa may sa ganyan ni. Obrero naman yun, no? Ay, basta dira, obrero. Oh, pa obrero na may dapit and yeah, ang uban na pa sila dito kato na dira sila dira sa likod. And God bless us. Uy, boring good So karon namin sa peryahan karon and sila ang akong kauban. Kanto, gano nila yung jayo video. Ay, gani, kanang yung. Are, And dagan kayo, Naman, Jud, Piang, lingaw, mabiking ka. piling na mo, try na mo na kanadra. And, Uy, mag-roller tabi. asa pa man? Dili ta mag roller coaster. So, karon manakay may ningingani sa likod. Manakay may gigana and nagaulan siya actually, nagaulan. And, hi! Uy, kalayo na natin. Layo na tayo masyado. So, asa mo taron? Nami sa Asi Dragon na ilang ginaingon and Oh my gosh. we're gonna try Karon this. kay Maria ka third time na ako ni nabiking pero murag ang good lang. Yeah. And kita na sila nag-pray na siya, nag-pray. Hey, please Lord, 2 minutes lang. Layo, grabe. So, bago may naabot may diri ayan, pero sila dun sa tuwa. And nag-aulan ka ron so yeah.